ano ngayon, istorya bilang buhay OFW yung walang sariling tirahan sa ibang bansa kumbaga, nangungupahan lang kami o kaya, yung yun nga, maarkila lang kami ng mga apartment dito, ang tawag ng mga apartment dito, piso yung mga uh, kondo-kondo minyong ba Yan. ngayon Akoy oh may work ako. May work ako pero ang arkila namin dito sa isang piso sa isang apartment sa depende sa paupahan o sa depende sa klase ng mga apartment. Yung inaarkila namin, hinirkilan ko kasi wala na nga akong partner, wala na si Lolo Joker. Yung inaarkilahan kong apartment, bali isang kwarto pero ang bayad nga ay 700 euro. Magkano lang naman ang sweldo ko? Siyempre, ibabudget ko pa yon, Papadala pa ako sa Pilipinas. At marami pa akong binabayaran mga etc. etc. Alam niyo na yun. Dahil siyempre, mabuti na rin yung nag-iisip ka. Dahil nagkakaedad na tayo, nag-iisip ako na kahit pa meron na iipon dito pa. Uh, ngayon, yung isang kwarto, kasi nga isang kwarto na lang to, pero malaki yung aming sala. Ang ginawa ko, yung isang kwarto, nilinis ko na, ang dami ko nang nga tinapo ng mga ibang mga gamit namin ni lolo joker, yung iba. Ito pa nga o, oh. pakita ko sa inyo, tatapon ko maya maya. Ito muna. Ayusin ko muna yung buhok ko dahil aking maraming puting buhok. <laughs> Ayan ano oh. pakita ko sa inyo. Ayan, itatapon ko to, yung mga yan, tsaka isang, eto malaking bag na to, tingnan nyo. Yan. Tapo ko yan. Yung mga hindi na nagagamit. Siyempre, yung hindi masyado na, yung hindi ko na nagagamit kasi, siyempre, nag-isa na nga lang ako dito. Kailangan unti-unti na rin ako magpadala ng package sa Pilipinas. Yung mga excess na hindi ko na masyadong nagagamit na, na pwede pakinabangan nila sa Pilipinas. Nililis ko ngayon yung isang kwarto. Tanggal ko lahat ng mga damit ko. Lahat-lahat ngayon. Ito na ang kalabasan ng ang kinalalabas, kinalabasan ng kwarto. Napauupahan ko. Kasi sa Sabado, may titira na pauupahan ko. Pero ang gagawin ko na lang hati yung ano namin, yung bayad namin dito sa piso, sa apartment. Pero lahat ng gastos, kuryente, tubig, internet, at meron pa kaming tinatawag na gas natural. Iba pa yung sa kuryente. Sa akin na yun. Siyempre ako na naka nakakontrato dito sa bahay. Pero sa iba, bawal yun. Pero sa akin, siyempre, gusto ko nung may makakasama sa sa pagbabay dito sa apartment at saka gusto kong makasama dito ng ano na may makasama dito sa bahay. Kasi five years yung kontrata ko eh. Contract ko dito sa apartment ko. Kaya kumuha ko ng magiging kahati ko sa pagbabahay. Yung, eto na, nilinis ko na yung isang kwarto. Ayan na. Ayan na yung aking isang kwarto, pa-uutahan ko. Ayan. Malaki naman siya. Ayan. Eto, binili ko pa tong kutsyon na kama. Kasi meron siyang ganito, wala namang kutsyon. Yan, foam. Binili ko yan. Iwan ako yung ibang mga lamay-lamisita. Yan, dati na yan dito, nung inupahan ko, pero akin to. Yan, nabasyo na yung mga lagay ng ano. Yan, aparador. Lagay nila, laki na dyan ni Lola, oh. Laki. Tingnan nyo. Yan. Yan. Kasi dito tatlo o dalawa, Atin mo nyo. Ito papadala ko sa Pilipinas. Di ba? Malaki naman siya. Malaki siya. Yan, kita nyo. May aircon. May ceiling fan. Ceiling fan, yan. Ngayon, nabasyo ko nga itong dati kong kwarto. Basyong-basyo na. Wala nang laman, walang mga damit na. Yan. Pero tingnan nyo naman ang kinalabasan. Dahil doon ako sa salon nag, nag ano, doon sa sala, palibasa malaki, ang ginawa ko, inano ko yon ginawa kong pinaka kwarto ko rin. Bumili ako ng sopa kama. Yung sopa, nagiging niyuyupi para maging kama. Pero hindi ko na siya, ya, ano, hindi ko na siya yuyupi para kama na siya permanente yan. Ayan. Pakita ko sa inyo ngayon ang magiging kalabas kinalabasan ng aking sala, salon. At mag lang naman ako. Lahat ng mga damit ko na nakahangir, tinanggal ko. Ayan ang kusina. Sino nyo? Diba? Nakaano naman ang kusina. At may pintuan naman yung sa sala namin. Pwedeng isara, pwedeng hindi. Ngayon, ito na ang kinalabasan ng aking, aking ano, Eto, sala ko yan. Tignan nyo naman. Tara, lahat ng gamit ko, nilagay ko lahat dito sa sala. Ngayon, problema ko kung paano ngayon ma itatabi o yung iba tapon, yung iba padala uli sa Pilipinas. Yan, tatlong karton. Padala. Tignan nyo naman. Ha. Ayan, para ng bodega ang aking kwarto. ni sala. Ayan ang kwarto ko. Ayan, higaan ko lahat ng mga damit ko sa sa aparador o cabinet, ayan na. Lahat nakahangir yan. Ayan. Mga nakahangir. Ayan pa, mga maleta. Yung mga maleta yan, yung ibabasyo, titiklopin ko yung mga damit, ilalagay ko dyan. Yung ibang maleta, walang laman, ilalagay ko dyan. Ayan. Tingnan nyo ngayon ang kalalabasan ng aking kwarto dito sa sala. <laughs> At least, di ba? Makagawa ng ano, may mahihigaan ako. Dahil nag-iisa naman ako. Pwede akong gumawa ng paraan talaga. sa so, yan ang buhay namin dito sa abroad. Yan. Kaya, bukas ang TV, habang natutulog, pagpahinga galing sa trabaho, yan. Tingnan nyo naman, hindi katulad sa atin sa Pilipinas, di ba? Mga nag-abroad, ano, dito kami nag-abroad ng upahan na ano, kaya yung iba budget budget talaga sa Pilipinas pag uwi mo iba talaga pagka sa Pilipinas kami sarili kang tirahan kaya kailangan mag-isip-isip na habang hindi pa nag iedad ng 60 kailangan meron na tayong pera makaano ng ano sa for good sa Pilipinas na yan yan ang aking kwarto sa sala Tara, mga abubot! Ayan. Mga abubot ko. Ayan, tingnan nyo naman. Mga kakap Ipapadala ko yan sa Pilipinas. Tingnan, tingnan nyo. Itsura ng bahay. <laughs> oh, pakita ko sa inyo. Hawa, Ang lola vlogger. <laughs> Pero kaya natin to. Habang may buhay, may pag-asa. Kaya nga, sa edad kong nag-50 ako eh, binigyan naman ako ng panigbagong buhay ni Lord na dahil ako'y tinamaan din ng COVID, dalawa kami tinamaan ng COVID ni Lolo Joker, ako nakasurvive, six days lang, nakasurvive ako. Siya nang talaga ang, ano, hanggang doon na lang ang kanyang, hang, ang, ang, tawag dito, missions dito sa ating mundo. Hanggang doon na lang ang kanyang buhay. 64 siya pareho kami nagkaroon ng ano, 19 days lang siya sa ospital, ginawian na siya ng buhay. Ayun. Kaya nagpapasalamat ako kay Lord dahil pinigyan na naman ako ng panibagong buhay. Pang 50 anyos, I'm survived sa COVID. Pero, laban ako, lalaban ako. Kahit na ganyan ka gulo aking kwarto dito sa sala, kaya kong ayusin yun at mapaganda. Unti-unti kaya ko to. For God, uh, protect me and guide me. Maraming maraming salamat kay Lord talaga. Dahil kahit pa no, hindi niya ako pinababayaan. Kahit na dalawang buwan hindi ako nakabayad sa bahay dito, nakasurvive ako nang nakapagtrabaho ako. Binayaran ko agad. Kaya talagang thank you, thank you Lord sa lahat ng mga biyaya pinagkakaloob niyo sa amin sa akin at sa pamilya ko. At sana po lahat ng mga mga tao na kailangan ng tulong nyo, lagi nyo bigyan ng patnubayan nyo sila at protektahin nyo, Lord. Maraming maraming salamat. Kaya sa inyo din, sa mga susubaybay sa akin, huwag nyo yung kalulimutan i-like at i-subscribe ang aking YouTube channel. Lagi nyo susubaybayan ang Buhay ni Lola Vlogger. Tingnan nyo naman. Palibasa nag-iisa na ako. Ang gulo-gulo ng bahay. Yung aking stuffed toys. Nilagay ko rito para ready to laban na. Yan. Lalaban ko yan. Lalagay ko sa washing machine. Yan. Yeah. Kaya ko to. Kaya ko to. Kaya ko yan. Ayusin. Hi, <laughs> Ay, Lola. Lola Vlogger. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat. Bye.